Nilagyan ng Sprite, wag mo namang ubusin dahil iinom ako, nakakauhaw ang magbidiyo. Pagkatapos ay hinalukay ulit, ayan, hinalukay, halukay, ayan guys, napakasarap na guys, o namumula na ang hipon at talagang yung tahong ay bumubuka na sa sobrang sarap, talagang napakayami at napakasarap talaga magluto nitong jowa ko. The best ka talaga, uy. Next ay nilagyan niya na nga ng pampadulas, ng ketchup pala para pampapula at para mas lalong sumarap at lumasa ang kanyang niluluto. Alam nyo ba guys na ito talaga ang pinaka the best niyang putahe, lalong lalo na pag nagkakaroon kami ng tampuhan, ito yung talagang niluluto niya. Wow, talagang napakasarap niyang magluto guys ng buttered hipon with tahong. Sa pagkakataong ito ay hinalukay